Hi guys! Nandito kami ngayon sa mali. Kami ay mag-Divisoria haul! So, naalala niyo itong naghawa mo ni Ate Lulu, my cousin, April, my best friend, and Erica, my hairstylist. Papakita ko na sa inyo kung unsa tong gipalit. And, syempre, binili ko doon si Dodong. Mga gift ko sa kanya galing doon ba? Kamang taon dyan, oy! Yun, di siya nakasama kaya binilan ko siya. Anyway, mag-start na tayo doon. Okay. First of all, gusto ko muna mag-shoutout muna kay Joem Zamora. Hi, Joem Zamora! Okay. Sige to. Check na natin ano laman. Ayan! So, pakita natin. Weird na pakita natin. Ganon sila doon lang sa Divisoria. Pinapakita nila anong binili nila. Gusto nila malaman anong binili mo. Ganon ang Divisoria. Para kay Dodong, pang-workout. Actually, ang nabili ko, 6. Yun. Oh, madami. Kasi, if you buy 6, 130 pesos na lang. O, diba? Hindi ka na sigila ba dong? Hindi ka na sigila ba? Kasi marami ka pang options. No problem. Okay. Are you happy? Yes. Okay. Less na ba for me? Okay, next is the polo. Kanina naman, I bought this for myself. Anong masabi mo dong? Ganda naman siya. 200 pesos lang man to. Okay ba? Okay ba? See. Next na. Ay, hindi kasama to. Akin pala to. This one. Ano? Medyas! Para dili na aslam ang tiil ni Love ko. This is for you. Kaya may lakay-lakagay. Men yun. Kasi, pag magtiping si Dodong aslo. Hindi kaya. Ay, hindi ba? Isang dozen yun, 180 pesos, no? Next. Meron pa. So, mag-hi ka muna sa ibang nagpapa-shoutout. Oh, hello kay Lizelle Silvestre. Ay, Tian lang. Lizette Silvestre. Saison. Hi, Lizette. Hi, Lizelle. Hello. Hello, saka si Cervantes. Agree. Ha? Agree talaga, pwede niya. Hi, Cervantes, agree! Kakaiba. Agree ako dyan. Saka si... Crisha Bawit. Bawit. Hi, Crisha! Like Crisha. Hindi kaya. Ay, hindi pa. Oh, sige na. Buksan. Next pa. Ito Punuin mo na yung tenga mo ng ikaw. Hindi ko alam ba't ko binili to. Ang dami-dami naman. Lagyan natin yung sa'yo doon. Pag ganito? Madami, 6. 1, Maganda. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan? Joke lang. Kaya. Dito, no? Isa. Dito. Kaya. Parang hindi. Parang hindi. Kasi iba to eh. Ang tawag nito ay industrial earrings. Yan. 660 pesos lang to, love. Dami Ito naman, pinapierce ko to dati sa Cebu Ayala Mall. 1.6. Pero, kasama kasi yung service na pinierce. Obvious. Di ba kasama kita nun? Hindi ako kasama. Ay, ang kambal pala yun, tsaka yung kapatid, kuya ko. Ayan. Next! Ito. This one. Ano to? Paano yung 1 dozen binili ko dyan, love? Para sa'yo. Saka sa'yo. Hindi, para sa'yo kasi ikaw lang mahilig magpanyo. Tapos lagi siya nawawala ng panyo. Pero may siya na, sana yung panyo ko? Saan yung panyo ko? So isip ko, nakita ko yung mga panyo doon. Bilan kasi laglag ko ng panyo. Yun, mura lang siya. 100 plus lang din yan. Hindi ko na maalala. 120 ata isang pack. Yun. Ay, 100 pesos pala. 100 isa. Cute. Yes. Haha. And then this one. Yeah. Mahilig pala ako sa ganito. Madami kaming para sa kitchen. Itong
Heineken. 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 Bisaya. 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 Wala. Pepsi. Anong Pepsi? Pepsi man, oh. Ano mo? Pepsi. Samok. Heineken yan, ha? Lagay namin to sa kitchen. Next time, magkaroon kami ng kitchen tour. Oo, iba nga. Heineken nga siya. Oh my gosh! Ngayon ko lang napansin. Heineken. Heineken pala. Hi siya. Ano pala siya? Heineken, mali-mali na bili ko. Sabi ko, ba't iba yung spelling? Dapat E-N, E-I. Hype nila. Oh my gosh, ngayon ko lang ito napansin. 100 plus lang eh, guys. Naalala ko. Ito favorite nila vlog. Oh, favorite ko si Audrey Hepburn. Idol ko. Yan, idol ko yan. Oh, hindi na pala ako merong medyas eh. Yan. Ako din, may medyas na para hindi na rin maasim. Tsaka lahat na lang ng medyas ko, butas-butas na. At walang pares. Hindi niyo alam sa loob. Sa sulod sa akong medyas, uy, naka-green, uy, violet sa kabila. So ngayon, fair na. Yay. Mura sa Divisoria, no? Tapos, Teacher Gladys Rose Pantwa. Hi, Teacher Gladys Rose Pantwa. No teacher ni Thea. Ha? Ito pa. Sino si Thea? Yung girlfriend ni Tony, ng kapatid ko. Ah, okay. Meng Beng, hello. Hi, Meng Beng. Hi, Meng Beng. Hi, Ella Drew. So, si Jessica Camille Anyasco. Hello. Hi, hello. Yan. Wala, si ano, Ange. Ange Rumalay. Hello. Hi, Anshul Malay. Sana maliwanag na yung ilaw natin. Kulang pa natin dito, no? Ilaw. Goni. Pero maliwanag na siya dun before. That's nice. Very good. lang. Saka yung back na lang, no? Para complete na. Yun lang yung Divisoria haul namin, guys. Hindi ko alam kung nabitin kayo. Yung iba kasi, nabili ko, ay hindi na ako nakabili nun. Mga pinsan ko na, best friend ko na, ang dami namin bit-bit. Next time, sama ka na sa Divisoria, kaya mo. Mag-mask. So, din Okay, yung mask. oh, si Kaloy! So, ito sa ating ko. Ano suotin? Yung maskara ko. Tingin ba? I believe in pink. I believe that laughing is the best calorie burner. I believe in kissing a lot. I believe in being strong when everything seems to be going wrong. I believe that happy girls are the prettiest girls. I believe that tomorrow is another day. And I believe in miracles. That's why I love Audrey Hepburn. I'm waiting for Dodong. That's why I'm reading it. Waiting for Dodong. Okay. I believe in miracles. Nako. Chinbanban la. Kakina. Tapos yung maskara ko. Alam ko yan. Favorite ko to eh. To the fire. Go. Love, how are you? I'm good. I'm good. I'm good. What are you doing? Dahil matagal pa si Dodong, i-model ko muna yung polo. Hi Melvin Faka. Where is my boyfriend? I cannot find him. Divisoria, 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 Divisoria.
Divisoria Hall. Divisoria Hall. Hay, salamat ni abot na jud siya. Oh my gosh. Yan, Ikaw- di na nila ako makilala. Ikaw si Ghost Hall? Ano gusto? Tokyo Ghoul? Tokyo Ghoul. Asan ba galing yun? Di ba may movie? Di ba magka-movie nun? Mainit ba? Tama lang. Happy ka dyan? O sige, paano ka mag-hello? Oh, anong gusto mong sabihin? Ulo. Wala? Salamat kaayo, ganun. Anyway guys, I hope nag-enjoy kayo sa aming Divisoria Hall. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. To my YouTube channel. To my YouTube channel, and follow my Love Loves Instagram, and follow me on Instagram, and follow my Facebook page. And thank you. Salamat kaayo. Tokyo Ghoul. Ano Sting ka? to? Mag-post ka dyan. Hindi ko alam kung ano, bugoy ka.